Alright, so dito tayo guys sa 5th Avenue. Yan, 5th Avenue Station ng Rizal Corner C3. So, papasadahan natin yung NLEX S-LEX connector guys, doon banda sa may interchange sa segment number 10 ng C3 Caloocan. So, yan, titingnan natin kung may panibago silang na-install na girder, yung steel box girder. So tara, let's go. Naka-green na po tayo guys. Night update. NLEX S-LEX connector. Ayan, sinilipin natin dito. Ang progress ng NLEX S-LEX connector. Oh, biglang liko tong taxi. Alright, so diretso lang tayo guys. Ayan, tanawin na natin yung interchange from NLEX S-LEX connector to Nabutas Road 10. So ayan, may bago po silang na-install na girder guys. Ayan o. So stop muna tayo dito. Ayan. So nadagdagan na po ng isa. Ayan o. Nalagyan na po ng isang steel box girder. Yung mahabang curve yan eh. So mamaya lapitan natin doon. Yung last update natin dito guys, ayan o, yung may scaffolding na dalawa. Ayan, so naglagay na rin po sila, isa pala o. Sige, lapitan po natin dito guys. Samahan nyo lang po ako sa night update natin ngayong araw, May 30, 2022, araw po ng Lunes. Ayan. So walang gaanong traffic dito. Gabi na kasi. Ayan, baka maglagay ulit sila ngayon ng girder. So silipin natin saglit. Ayan o, yung dalawang crane pala dito magkatabi. Dalawang crawler crane guys. Ayan o. So ayan po yung forma niya ngayon. Ayan. So ayan, naka-stop tayo. Ayan o. Bagong lagay lang po na girder guys. Ayan. So ayan, papunta natin dito. Ayan o. So hanggang dito pala siya. Ayan. Alright. So tignan natin doon kung may girder pa na isa. So wala na. So dalawang crane po yung bumuhat dito. So ayan po guys, meron po isa pang steel box girder dun Yan. So di ko lang alam kung ngayon nila install ito, ngayong gabi. Okay, tatlong steel box girder na lang, dalawa doon at saka isa na lang dito. Yan o. Alright, so may improvement po. Ayan, may mga workers doon. Equipment. So busy po. Binuhat po isang steel box girder. Baka
ako mag-install ngayon ah. Dalawang equipment po nandun oh. Ayan, kinarga na sa ano, kinarga na sa truck. So, mukhang ilalagay ngayon ah, or sinisit up muna nila. So kasi medyo mahaba rin yan eh oh. Medyo mahaba rin. Ayan. Tingnan mo naman ang ano, pagkagawa, ang ganda. So yan po yung dito sa area C3. So ito po guys yung ano, umpisa dito hanggang sa Santa Mesa yung connector ito. Yan, connector na yan. Dito lang ang mayroong interchange at saka dun sa Espanya. Ayan, binuhat ko ng dalawang ano, ng dalawang mobile crane. Yung girder. So, preparation pa ito. Try natin pumunta dito. Ayan. Silipin natin doon. Lalaki nitong crawler kanina, oh. Haba. So ayan po. Ayan po yung isang girder dun. Pero dun muna sila gumagawa eh. Ayan. Alright. So ayan po. So dito tayo nung nakarang update natin, dito tayo pumesto at napansin lang natin dalawa na yan. Ayan. So ngayon mayroon na rin po isa. So ang bilis, naipatong na po nila agad. Alright. Ayan po yung latest update natin. So dito naman ay nag-pull out sila ng ship piling kaya na madilim. So, ano na yung hukay oh. Malalim na rin. So ito, sisimintuin malamang nila para dadaanan rin. So, ayan. Yung dalawang girder na yan, ayan, magkatabi. So, partner po yata yan eh, para dun. Para dun na yun sa unahan. Ayan. Alright. So, ayan. So yan po muna yung latest update natin dito guys sa NLEX S-LEX Connector Road Project sa May City, segment number 10, Interchange. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Scout TV. God bless us all mga kababayan.